Katong silawan. Ilaw. Get this. Okay kayo siya. Pwede niyo i-try. Ini atong testingan ng atong tuna dressing. Consistency-wise, okay kayo. Lamig kayo siya. Hi guys! Welcome back again to my channel. This is Bricks, your nutrition advisor. And for today's video guys, gagawa tayo ng Caesar salad. But this is a reaction video to my personal video na kinover ng Hope Channel Southern Philippines. I'd like to thank the Hope Channel for this video. Please watch this. Welcome to Hydroleaf Lettuce Farm here in Sitio Sibulig, Lunutan, Hingoog City. O karon atong i-prepare ang Caesar salad. Karon ang atong ingredients sa atong Caesar salad is of course we have the lettuce, mango, crotons, peanuts, pakwan, century or tuna, mayonnaise. We have also the condensed milk, mustard cream, lemon, honey, and sesame seeds. So karon atong i-prepare ang atong mga lettuce. Okay, ato lang siyang i-plaster diri sa atong plate. Okay, lettuce ang atong unahon. And then after this, ating isunod ang atong mango. Ito daw atong mango. Ato lang siyang katag, okay, sa atong platter. Okay, para nice po lang tawon ang atong Caesar salad. Then after this, atong isunod ang atong crotons. Okay? Ngani lang siya makakapaglaom ka-simple mag-prepare sa atong Caesar salad. Then sunod nato ang atong peanuts. Okay? Kinahanglan ng peanuts nato kining roasted, mas maayo. Then sunod nato para pampanice pagyud sa atong Caesar salad, kining atong pakwan. Diba colorful kay siya lang taon? Okay. And then mag-add tag gamay og lettuce. And then add nato gamay ning atong pakwan. Karon duha ka dressing atong buhaton, katong tuna dressing o katong lemon dressing. Okay, for the tuna dressing, of course we have the tuna, and then mix nato siya sa atong mayonnaise. Okay, para sa mga vegan natin, mga optional na vegan na soy base. Okay, para naman sa dili mga vegan, naputay ka ng mga traditional nga oil base nga mayonnaise. Okay, so ato siyang i-mix together with the tuna. Okay. So, mix lang. And then, butangan nato siya og a little bit condensed milk. Okay, kasi mao na siya ang mag-add og twist sa inyong dressing. Okay, gamay lang gid siya. Okay, di lang sobra. Kaya basig ma-overpower ng inyong tuna na lasa sa inyong condensed milk. Ang uban ginahalo nila as toppings, okay? Toppings. And then ang uban pod pwede pod i-set aside lang, okay, para na option ang uban. Now for another dressing atong buhaton katong mustard dressing. Okay, sa mustard dressing, of course we have our lemon. So squeeze nato gamay. Okay? Para ma-tenderize ang iyang panit, okay? Para matanggal tanan ang extract. Okay? So kung naamoy ka ng squeezer, lemon squeezer, mas maayo kay para may squeeze tanan ang iyang sulod. After that, atong isunod ang atong mustard dressing or mustard cream. Okay, kulang tag gamay. Ato siya i-mix diri sa atong lemon. Okay, kinahanglan tin consistency lang siya mga igsoon. Then after this, atong isunod ang atong honey. So honey and lemon combined together
perfect na siya nga combination kay mag-mix ang kaaslom o ang katamis. Okay, nga na siya nga simple. O the last one nga itong ibutang sesame seeds or kung naamoy chia seed, mas maayo ang chia seed mo ibutang. Okay, and then mix and that's it. Kung karon na si RJ para i-evaluate ang atong nimo nga dressing. Yes, makabilaw na yun ko. Actually, di ko ganyan mustard. Pero kani siya medyo thin siya. Ay yung consistency. And then smooth. And nutritious siya because na yung mga added nga mga ingredients like sesame. Sa atong silawan. Ilaw. Yeah, taste. Okay, kayo siya. Pwede niyo i-try. Ini atong testingan ng atong tuna dressing. Consistency wise, okay kayo. Lami kayo siya. Og mauni ang pag-prepare sa atong Caesar salad. Try it now. Isa pa. Kaman di ay. Bangga may kibik Jun. Ako kabantay. Uy, Big Jun! Ayaw magbangga, Big Jun! Di ako kabantay nga matas mo si ka. Again, ma-short si Kali. Everyone. Atras. Nagsugod na sila. Natakaroon sa atong lettuce farm. Og karon atong i-prepare ang Caesar salad. Kata. Oh. Ikata lang na. Caesar salad. Teng teng tereng teng tereng teng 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 Biros. Yung Kaya bagkag mo daw. pagkaklat, laban na ko'y naimit dito sa... Mura mo siya tanglad ang milk. Hi guys, good morning and welcome back again to Pinoy Nutrition. And for today's vlog, ay magbablog tayo, ay magsishoot tayo ng episode para sa Health Beats. Okay, so we have 4 menus. First is we have the Caesar salad, and then we have also the sikwati. And then the third one is we have the tacos fillings. Okay, so yung third natin is yung fruit lemonade. So yun lang mga simple ano lang. Since nandito kami sa Upland, ano bang lugar? Ay, together with me is Teacher Kabil. And hi to my... Hi! Anong lugar to? Ang saan nga lugar? San Bulig. Tigala mo Bulig. Dito Ay, bahay ni Bulig. Diliit si Bulig Club. Oy, direct, kinahanglan ko cameraman. Asa? Para sa akong vlog. Dito na war ko na mga picture. Sige. Natay daghan. Hydro. Welcome back to Hydro Leftus Farm. Ito? Leftus. Tama, di ba? Dili. Ipasok. Hydro Leftus. So guys, if you like the video, please give it a thumbs up. And don't forget to share this video para mas marami pang nakakaalam tungkol dito. And pag hindi ka pa nakasubscribe, you may consider subscribing to my channel. That's it. So, see you next time! Bye-bye! God bless!